Ang Doña Paz ang pinakamatinding trahedyang pandagat na maririnig mo. Naitayo ang barkong ito noong 1963 sa Onomichi, Japan, mga 50 kilometro lang mula sa Hiroshima. Sa loob ng 12 taon, naglayag ito sa ilalim ng bandilang Hapones at tinawag na Himayuri Maru. Tahimik ang buhay ng barko noong panahong yon at sa mundo ng barko. Ang pagiging tahimik ay maganda, ibig sabihin walang lumubog, walang nasunog. Pero magbabago ang lahat nang ibenta ito sa isang kumpanyang Pilipino na tinatawag na Sulpicio Lines, na hanggang ngayon ay umiiral pa rin gamit ang bagong pangalan na Philippine Span Asia Carrier Corporation. Catchy, di ba? Dahil nandyan pa rin ang kumpanyang ito. At ayaw nating makasuhan, uulitin natin. Lahat ng ito ay puro alleged lang. Ngayon, sa loob ng ilang dekada, maraming barkong pag-aari ng kumpanyang ito ang nagkataon lang na nasangkot sa mga aksidenteng ikinasawi ng maraming pasahero. Allegedly, syempre. Pagkatapos ibenta ang Himayuri Maru, pinalitan ito ng pangalan na Don Sulpicio Line. Bakit hindi? 'Di ba? Pero ilang taon lang ang lumipas bago nagsimula ang totoong problema. Oras nang bumalik sa nakaraan. Welcome sa Shadows of the Past. Noong June 5, 1979, habang nasa gitna ng biyahe at may sakay na mahigit 1,000 pasahero, bigla na lang itong nasunog. Pero teka lang, may trivia tayo. Habang nasa Japan pa ang barko, ang maximum capacity lang nito ay 608 pasahero. Pero nung nasunog ito, 1,164 ang sakay. Halos doble ng orihinal na kapasidad. Parang hindi maganda yan. Pero sa kabutihang palad, sa insidenteng ito, lahat ng pasahero at crew ay nailigtas. Walang nasawi, kaya lang tuluyan nang nasira ang barko. Akala mo, katapusan na? Hindi pa pala. Ayaw bitawan ng Sulpicio Lines ang barko. Binili ulit nila ito, inayos, nirestore, at ibinalik sa serbisyo. Ang bagong pangalan nito, Doña Paz. Pagkatapos niyan, muling naglayag ang barko sa loob ng maraming taon na walang nangyaring insidente. Parang tapos na ang bangungot, ang barkong Doña Paz, puno ng pasahero, biglang naging bola ng apoy sa gitna ng dagat. Maraming tumalon para iligtas ang sarili. Pero para sa iba, mali ang kahit anong piliin. At ito, hindi ito ang unang beses na may nangyaring trahedya sa kumpanyang ito. At hindi rin ito ang huli. December 20th, 1987. Lulan ng barko ang libo-libong pasahero. Galing Tacloban, papunta ng Maynila. May stopover sa Catbalogan. 2 beses kada linggo ang biyahe. Normal lang sana ito. Pero hindi alam ng lahat, iyon na pala ang huli nilang pagsakay. Ang Doña Paz ang itinuturing na pinakamalalang trahedya sa dagat sa panahong walang digmaan. Pero, kakaunti lang ang nakakaalam ng buong kwento. Sa kalagitnaan ng gabi, bumangga ang Doña Paz sa isang oil tanker, ang MT Vector. Sa Dumali Point ito nangyari, malapit sa Marinduque. Bit-bit ng Vector ang mahigit 1,000 tonelada ng gasolina para sa Caltex. Parehong barko, hindi na nakaabot sa destinasyon nila. 24 lang ang nakaligtas mula sa Doña Paz. 2 tripulante lang mula sa Vector, yun lang ang mga taong makakapagkwento kung ano talaga ang nangyari. Walang nakaligtas na crew mula sa Doña Paz. At ang 2 galing sa Vector, natutulog raw sila nang mangyari ang banggaan. Araw-araw, milyon-milyong Pinoy ang bumibiyahe sa pagitan ng 7,000 isla. Ferry ang pinakaabot kayang paraan. Pero ayon sa mga ulat, madalas ang sobrang pasahero sa mga ferry. At noong panahong iyon, Pasko na. Lahat gustong umuwi. December 20th, excited ang mga pasahero. Gusto lang nilang makasama ang pamilya. Pero may kakaiba agad na pansin. Ayon sa mga saksi, tagilid na raw ang barko paalis pa lang ng pier. Ibig sabihin, sagad na sagad ang laman. 6:30 a.m. umalis ang Doña Paz mula Leyte. Overnight trip papuntang Maynila. Sabi sa official na listahan, 1,493 pasahero, 59 ang crew. Pero ayon sa mga nakaligtas, mas marami pa. Siksikan daw. Si Aludia Bascal, isa sa mga survivor, sabi niya, parang mga ipis o langgam ang itsura ng mga tao sa siksikan. May 4 na tao sa isang kama.
At ang iba nakahiga na lang sa sahig ng barko. May isa pang survivor, si military officer Lutgardo Nido. Kwento niya, may 1,000 sundalo pa raw na sumakay last minute. Hindi rin sila kasama sa listahan. At ayon sa mga kwento, may halos 1,000 bata rin na wala sa manifest. Ang totoo, mahigit 3,000 katao ang sakay ng barko. Double sa legal na bilang. Alas 10 ng gabi, maraming natutulog. May 6 na oras na lang, Maynila na. Pero habang binabaybay nila ang Tablas Strait, may nakita si Salvador Bascal, tatay ni Aludia. Ilaw ng barko, papalapit, masyado nang malapit. At ayun na nga, bumangga ang barko ng gasolina, ang MT Vector. Isang malaking pagsabog ang sumunod. Sumiklab ang apoy mula engine room hanggang main switchboard ng Doña Paz. Kumalat ang sunog sa loob. Madilim, walang ilaw, nagkagulo ang mga tao. Walang makalabas sa sobrang init at usok. Marami ang umakyat sa taas ng barko at tumalon. Pero hindi nila alam na pati ang dagat ay nagliliyab na rin. Nasusunog ang tubig. Tumalon si Niedo agad. Pagkalipas ng 1 minuto, boom! Sumabog ang pareho pang barko. Tumalon din si Aludia. Pero sa pagbaba niya, nakita niya, nasusunog na ang tubig sa paligid. Wala na raw siyang pag-asa. Naglalagablab ang dagat. At habang nilalangoy niya ito, nakita niyang umuusok at nababalatan ang balat ng mga survivor sa paligid. Napaso ang balat ni Aludia habang lumalangoy. Pero dumating si Salvador. Niligtas siya ng sariling ama. Magkasama silang lumangoy ng mahigit 1 oras. Nakaligtas sila dahil sa isang cargo ship na Don Claudio. Ayon sa mga report, mahigit 4,300 ang sakay ng Doña Paz. Pero 26 lang ang nakaligtas. Iba ay may 3rd-degree burns. Umiiyak, nasusunog ang katawan. Noong 2012, may isa pang lumutang, si Valeriana Duma. 25 pala silang survivor. 4 na taong gulang siya noon, ang pinakabata sa lahat. 2 oras lang. At lumubog na ang Doña Paz. Ayon kay Arnel Galang, 18 taong gulang noon, 2 beses daw umikot ang barko bago tuluyang lumubog. Ang Vector? Lumubog rin pagkalipas ng 4 na oras. Pero alam mo ba, 8 oras matapos ang banggaan. Saka palang nalaman ng Philippine Maritime Authorities ang insidente. At inabot pa ulit ng 8 oras bago sila nakapag-rescue mission. Sa mga sumunod na araw, 207 bangkay lang ang nahanap. Maraming nalunod. Marami ring pinaniniwala ang kinain ng pating. Pero ang mas malamang, ayon sa mga eksperto, nasunog at nalunod ang mga nasa lower deck. Ang tanong ngayon, paano nga ba nagbanggaan ang 2 barko? Maliwanag ang gabi, maayos ang panahon, mabagal lang ang takbo nila. Doña Paz, 26 kilometers per hour. Vector, 8 kilometers per hour. At may 30 square kilometers pa ng open sea. Malawak. So bakit pa sila nagbanggaan? Ayon sa nakaligtas na crew ng Vector, si 2nd Officer Reynaldo Tarif, kulang daw sila ng tao. Walang lisensya ang kapitan nila. Wala ring lisensya ang chief engineer. At ang barko nila, walang certificate of inspection. Hindi dapat pinayagang maglayag. 2 pa ang kailangan para sa manibela. Kaya zigzag daw ang takbo nila patungo sa Doña Paz. Pero bakit hindi nailagan ng Doña Paz? Ayon sa mga survivor, nanonood daw ng movie ang kapitan. Yung ibang opisyal, nagiinom. Isang apprentice lang daw ang nasa bridge. Kaya nung nakita nila ang Vector, wala na sa oras para umiwas. Wala ring nagbigay ng instructions. Wala ring nakausap sa radyo. Bakit? Peke ang radio license ng Doña Paz. Expired naman sa Vector. Sa huli, sinisi ng Board of Marine Inquiry ang Vector. Illegal. Walang lisensya. Walang lookout. Walang kapitan. Pero ayon sa Coast Guard, wala rin daw crew sa pwesto ang Doña Paz nung banggaan. At ang life vests, nakalak. Ang barko? Originally pang-608 lang. Pero dinagdagan ng 2 deck para sa mas maraming pasahero. Pero hindi nila binago ang Certificate of Stability. Ibig sabihin, kahit isang malakas na hangin o alon, pwede na siyang tumagilid o lumubog.
At hindi dito natapos ang kalbaryo ng Sulpicio Line. 4 na trahedya. Mahigit 5,000 ang namatay sa loob ng 11 taon. Ang huli, 2008, ang Princess of the Stars, nalubog din. 800 katao ang namatay. May memorial ngayon sa Catbalogan. Dito, binibigyan ng puugay ang mga biktima. Kasi, karamihan sa kanila hindi na nahanap. Ngayon, ang Sulpicio Lines, iba na ang pangalan. Philippine Pan-Asia Carrier na sila. Pero ang alaala ng Doña Paz, hindi na mawawala. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mas maraming amazing na content. Pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications. Kung nag-enjoy ka sa napanood mo, i-click mo na yung sa kanan para sa iba pang history adventures. Salamat sa panonood hanggang sa muli.